Ooh, this is fun. Honestly, I'm scared right now. Kadiri! Hindi ko pa yun nakikita sa ibang movie. So, nung nagawa namin yun, I was happy na we were able to create something new. Ito. Ito yung sa basement kami. Ako yan, Maris, diba? Alala mo. Halatang ikaw yun, Ives. Hindi pa ako yun. Yung isang double pa. Oh my God, yan. Yan yung isa naman. Yan, dyan ako nagulat eh. Ito yung pinaka nakakagulat. Hindi ako nagulat dyan. Alam ko naman yan. Shit! Yan! Yan yung creepy! Ako yan. Ako yan, Maris, salata. Yung mga gusto ko part pag nanonood ako ng horror eh. Basement or yung mga madidilim na nasa ilalim places. Oh my God, I remember this. I remember this. This is so scary. Gulat ako dun na, in fairness. Ang kaya nitong scene na to panoorin. Naalala ko, sobrang haba din nung eksena na yun. Isang buong araw din namin tinake yun. Dun sa basement kasi syempre ang hirap magstay ng matagal. So, naalala ko, tinatry na talaga namin. Ginagalingan na talaga namin para makalabas na kami dun kasi halos walang hangin talaga sa loob ng basement. Ganda, ganda, ganda ng suspense. Nakakagulat siya. I mean, I was thinking kasi, kung hindi ko pa siya nakita sa ibang pelikula. And yung eksena, like for example, yung may mannequin na nagtakip si Maris, hindi ko pa yun nakikita sa ibang movie. So, nung nagawa namin, I was happy na we were able to create something new. Takot ako dyan dun sa Sineano, napanood namin yan. Dyan ako pinaka naggulat talaga. Parang Hollywood yung dating anong scene dyan. Fun. Gusto ko talaga ng mga ganyang eksena, mga may baril-baril, that's cool. Honestly, I'm scared right now. Ay, ito na yung intense scene. Bulag mo naman, Liv. Ouch. Oh my gosh. Ah, yung sa last part. Sa last part na to eh. Oo, oh, wala na tayo dyan. Patay na tayo. Oh no. Ang ganda ng mga shots dito eh. Wala siya makikita. Kasi makapal yung ano, implied na makapal yung fog. Ay! Ay, sorry. Oh my God, sino yan? Sino nga yan? Hindi ko alam, hindi ko na maalala. Hindi ko maalala. Mang Pedring. Oy! Oh my gosh! Si Mang Pedring! Intense yun. Ang hirap talaga, guys. Kasi kailangan namin overcome yung maraming logic problems. Nasa gubat silang dalawa. Pagkatapos noon, di ba, hinahabol ni Olivia si Eunice. So, kailangan namin maisip, ano yung paraan na hindi makikita ni Olivia si Eunice dito sa gubat na to, di ba? Naku, naalala niyo yung scene na nasa ground si Eunice, gumagapang talaga siya. Naku talaga, sabi ni Direk Topel, naku JT, kailangan talaga makapal na makapal. Sobra talaga yung, ano, yung fog nito. Yung level talaga ng zero visibility talagang so. Ayan, kung ilang galon ng dry ice ang dinala namin dyan sa gubat na yun sa Rizal. Parang maging sobrang foggy to the point ng hindi ba kita ni Eunice yung ano, ay ni Olivia nilalakaran niya. At syempre, di ba yung kailangan na talagang kada galaw ni Eunice, sinasabayan niya yung paa ni Olivia para pag may tunog, di ba, sabay dun sa tunog ng paa ni Olivia para hindi siya mahuli. Yun talaga yung parang, oh my gosh. Kung totoong buhay to, nahuli na ako as Eunice. Patay na ako. Fun fact, ano yun, parang dinagdag nilang scene. I remember, it was one of the last things that we shot. I wanted sana to add an extra element. So I was telling them na hindi yata nakakatakot kung nasa puno lang sila naghahabulan, nagtatago lang sa likod ng puno. So sabi ko baka lagyan natin element of ano, parang baka yung device na may fog and then ang hirap mahanap and everything, no? Sobrang dugo ng mga eksena. We would always be super bloody and stuff. Ang dami nating dugo everywhere. It's so sticky. Okay, sa larong to, meron tayong 5 sets of colors na may tiga-apat na crayons sa loob ng box. Arte ni Richelin talaga. Pink, blue, black, and white. Okay, sa bawat kulay na mabubunot ng player, meron itong katapat na consequence. Diri! For example, yan, bunot ako ngayon. Pag di mo ginawa o di mo tinanggap yung dare, may parusa kang matatanggap. Matitikman mo ang bagsik ng pink crayon. Okay. This was one of the funnest parts. As in, tapos ad-lib lang yung ibang dare. Hindi pa ako nakapatay ng hayop. I knew it, guys! Guys, ano? Si Richo, itsura mo palang mamatay. Hayop ka na eh. Nainis ka talaga, Justin, no? Habang tagal natin yung kinuna, nalala parang isang buong araw ito lang yung eksena. Diyan lang sila talaga nakuha na ng kompleto sila lahat. I mean, solid na nag-interact sila. Lahat sila may reaction, so may separate shots, no? Naalala ko, ito yung pinakamadalas scene na kailangan ko makuha lahat ng coverage. So we shot it like more than 3 days. Naalala ko noon, nag-present tayo, Direk, di ba? Ng game na yon, nag-game talaga tayo with Tita Malu. Na parang pinabunot natin siya ng ng crayons para ma-experience yung rules, yung game mismo. We gave naman the characters kasi leeway to make ad-libs, diba? Kasi in character naman na sila kung ano yung gusto nilang harutan, anong gusto nilang biruan, anong gusto nilang mga pitik-pitik dyan, okay lang naman sa amin na idagdag nila yon. Ew! Oh my God! Nga pala yung reason bakit tayo yung nakasulat sa mukha the whole time. Tapos ang pangit na ginawa sa akin. Parang meron akong ganyan sa'yo. Nung ginagawa natin yung game, sabi lang, mag-drawing kayo ng sa mukha, ganyan-ganyan. So, lahat naman tayo, drawing ganyan. Kailangan daw kasi parang marami ng points, chu-chu-chu. So, may drawing na yung face. And then, saka ko lang nalaman na yung kung ano man yung na-drawing namin sa mukha namin, yun na siya ng matagal. As in, hanggang halos dulo, hindi man lang, ito na yun, walang balikan. Sana mas iba naman yung drawing namin. Sobrang daming naganap na eksena dyan eh. Dyan una may napagbintangan, dyan nag-start yung sino ba yung pumapatay? Ba't ganito? Sino ng lason? Sino ng ganyan? Oo! Ganito po! Galit na ganito po! Hindi ako mamamatay sa ako. Please calm down. Tama po ako. Olivia! Si Jane ang may pinaka-intense na character. Masamang tao siya or mabait siya or sometimes she's scared or parang sometimes medyo fragile siya. Luckily for us, si Jane yun kasi si Jane yun very versatile naman si Jane yun. Tsaka magdami ng pinagdaanan ng mga drama shows. Sobrang napapressure ako dati kapag may mga mabibigat na eksena. Kinakabahan ako. Grabe, ang gagaling nilang artista. Grabe. Okay. Marie, wag na. Marie, wag na. Marie, stop it. Oh my God, Marie. Ay. Marie, uminom ka ng tubig. Pagod siya. But it was fun. Fun film. Pero nakakapagod. Pag namatay na ako sa script, hindi ko na babasahin yung ending. Kasi Alam na nga natin yung story. Ayoko kasi ng spoiler, so hindi ko alam yung mga mangyayari, yung specific na mangyayari sa movie. So, the whole time sa premiere night nanonood ako, gulat na gulat ako sa lahat ng nangyari. Wala talaga akong alam, so everything was a surprise for me. Ito yung movie, isa sa mga movie ko na mapagmamalaki ko talaga. Yung Bloody Crayons. Liv, kapit lang ha. I'm sorry, Liz. Olivia! May dalawang kamay daw na kulay black na sobrang haba yung kuko, nakaganon sa akin. Lagi ako may nakikitang dumadaan-daan sa CR. Meron daw talaga kasing nagbabantay doon sa bahay na yon, ganyan-ganyan. And hindi lang siya, as in kita mo yung shape and kita mo yung may buhok, ganyan. Want more secrets about Bloody Crayons? Marami pang shocking revelations! Watch out for more episodes of Star Cinema Secret Movie Files.